may posibilidad po na ilalabas yung warrant o meron pang ilalabas na warrant laban po sa kanila, Senator? Eventually, gano'n na ang nagiging mga direksyon niyan, similar to what happened kay Duterte. Nagsimula ng case build-up sa investigation. Pagka naabot na yung threshold ng evidence to necessitate the issuance of a warrant, so maglalabas ng warrant. So ganun din yung kay Bato. So yan, sila yung mga iba pang nakasangkot. Bale, ano pong kategorya ho nila? Co-perpetrators pa rin? Yes. Doon po sa pakipag-usap po ninyo sa sinasabi ho ninyong mga insider, kailan po kaya makikita yung warrant na lalabas laban po sa mga nabanggit po ninyong pangalan? Kabilang na kay Senator De La Rosa, Senator. Mga next year na yan. Next year na yan, pero continuous yung kanilang investigation at case build-up. At just like in the case ni Duterte and ni Bato, hindi mo alam kung kailan lalabas yung warrant until it actually happens. So magkakaroon ka lang siguro ng heads up for a couple of weeks. Magkakaroon ka na idea na palabas na yan. Pero ultimately, it will come out as a surprise. Kaya itong mga na-mention na ito, meron pa rin silang opportunity to cooperate and be a witness for the ICC. Just like yung ginawa ni Garma.